Dahil patabi, Jerome, so pigahalat kong interview sa Zoom. Wala pa. Dahil pa man naglaog. Pero doon ako, dahil man. Ikaw kaya akong interview ngunyan para sa benepisyo kan mga business communities. Business community, hindi po sa Legazpi. Pero garo dahil pa. Anyway, mga tugang, madali lang tamay nag-aapo. No, doon concern ka ini. Hello? Good morning, Sir Henry. Ay, good morning, Madam Melindawi. Opo, pasingit lang po. Yeah, sure po. Go ahead po. On the air ka na. Oo, ano kasi tomorrow, sa mga taga-Donsol, Sorsogon, magkakaroon po kita sa dapol ka pong listener dyan sa ngayon sa Donsol. Opo. Oo. Please avail our free health consultation tomorrow that will be on July 31. Opo, 9 a.m. to 2 p.m. sa CMB Center, second floor, JB3 Building, San Jose Street, Hawaii, Donsol. So, ito po, narapan lang po ang center natin dyan sa munisipyo ng Donsol. And of course, sa mga taga-Legazpi, yung mga mga suki sa digdi sa CMB Center in Legazpi, schedule po kan sa tuyang free health consultation. Ngunyan na, August 2, Sabado po yan, Sir Hen. 9 a.m. to 4 p.m. CMB Center, na Wellness Center, digdi sa Legazpi. Yan, take advantage po sa mga listeners pa po. Kami po seryoso sa samuyang mission to help restore the health of people. Dahil na po ang mga nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save ka po sa operasyon. Kaya kami po padagos digdi sa samuyang mission na ini, makatabang sa may mga problema sa kalusugan. And of course, ugaliin po na magdangog sa sakuyang programa, CMB Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7, Kibanggi, at kapag Sunday, 7 a.m. to 8 a.m. Siyempre, hindi sa ito yung paboritong istasyon. Ang DCGB Legazpi, 7 to 9 kHz. Maraming salamat. Ako si Ma'am Melinda Witt. Salamat, Sir Hen. God bless you and more power po. Yes, welcome po, Madam Melinda. Good luck po sa aktibidad nindo. Mabuhay. Thank you po. Alright. Mga tugang Madam Melinda Win ng CMD, sa saya tabang importanteng informasyon. Ngunyan tabing aldaw. Janda sa may kanto kang Laroca, Lakandula Street, garihala to na ining may matbagsakan. Ay matutumbad ang poste dyan sa may tinampo, harali po sa may Laroca, pangyari sa Maabaka. Sabi-tabi ni, may chat ako si Kuya Nes. Good morning nga, poste na matutumba sa may kantukang Laroca, Lakandula Street, garihala to na ining may mabagsakan dalbatan. Still post pati ini. Still post. Paano doon ini mabulnot dapat? Dapat burulnotong kang aliko yan ini. Ang problema sa Alecom, pag bubulnot kan mga posting na abandon, taan mga posting ninda, may kasarabay tabi na mga telcos, kablinin mga telcos, boda yan ng mga cable TV, tabi ano. Kaya di basta-basta nahalita, makoordinar sa mga telcos para taranggalon yan. Pero iyan po, dapat, kung baga yan, sabi ba nga ni Toy rin kaso hapon na ganagapon sa tuya, may kinaraman po sa hazards, buda iba pang klaseng concerns mga tugang sa kapalibutan. Dapat tabi, makwanta yan, mataon ang ki-atensyon yan. Kung ang hapot, nata daw tada iyan ki amor, deng appeal sa iba. Pag may nangyayari, sa ka mga tugang, tabi, ma-araksyon. Kita reactive kita, bako kita mga tugang proactive. Narumduman ko lamang so turo sa muya kay Tunikwan, turo sa muya ni Professor si Dr. Ay ko naling mong gusto pangalan ni Madam. Matibayon magturo ito. Si Dr. Diyan sa Public Administration sa Bicol University, Graduate School, Dr. Frias. Yan, Dr. Rosemary Frias. Na sabi duman may subject yung bigay ito na accountability, ethics, accountability and responsibility kayo dito. Responsibility. Ang dapat pag ikangayaon ka sa pwesto, yaon ka sa gobyerno, dapat proactive ka. Bako na pag may nangyayari, saka po ma-action. Dapat habang day panag nangyayari, ma-action ka na para ma-prevent mga tugang ang risk o ma-prevent ang anuman na danger
na pwedeng tumama tabi sa tao asin sa komunidad. Diba? Kaya lang, pambihira kung makailing kiarog kainin na proactive ang sa iyang approach pag-abot mga tugang sa governance. Di ba? Paano kaitan maging aktibo na? Ano ba nga na yung mga kongresista habang nagsusuna si Presidente Marcos, naghiling ki burokas ang cellphone, nag-iiling ki bulang. Estoy. Uyang baga. Published baga kang Rappler, buda kaniba pang mga kanibang mga social media. So ginibo kan mga cameramen na nakatutok duman sa zona. Ang paguna kaya ninda, ang camera kan mga reporters, buda kan mga TV networks, nakatutok mga tugang sa pandukan presidente habang nagtataram kang zona. Igwa ki mga loose camera nga pud may kayan sa TV setup sa TV coverage. May mga loose camera po na yaw diyan sa palibot na nakabantay sana sa hero-hero kan iba. Nasi so na-zoom in, so nagkapera tabi na mga na-zoom in baga, so nagkapera mga tugang na kuha, na-zoom in, so nagkapera na mga na-zoom in, so nagkapera na mga mga congressmen na habang nagsusuna si presidente, ang ginibo mga tugang nakahiling sa sendang cellphone, nag-iling kibulang, online gambling buda, online sabong. Ano ba yan? Bueno. Igwan na ikanoy kan sa pigtaram ko. Dahil pa? Paano makuha nito? Kaya pa mo email ko? Anong kaya po? Sa'yo muna sa nagayo. Basta isin mo sa ko. Sa link. Iyo. Ayan. Okay na. Di, sandali lang. Tagos na po. Tuloy na po kayo. Aramon tamunan mga dagdag na report hali dyan sa luwas. Kasubago, mga tugang na aga, may na hit and run dyan sa may bigaa. Awanukaan, may na hit and run, tapos na hit and run, naputulan kibitis. Naikop. Mas kanong sa nangyari sa pali? Hit and run sa daga, hit and run sa riles, tapos eat and run sa restaurant. Maski ano na sana. O sige po, tara mo taon ang report na Angel Mostasa. Mga tugang hali po dyan sa luwas. Ngunyan pungal daw, may kinaraman dyan sa na hit and run. Dyan po sa biga ka sa bagong maaga. Hindi kaya, pasensya na po kumuta, nadidelay talaga ang report. Bago yan i-release kang PNP, mga tugang, iadala ninda kimaraya na dayda po ma-violate. Dahing violation mga tugang sa data privacy. Kaya pag may mga arog kaan, kung na-timing kang reporter, nayaw ng reporter duman, pag nakaabot na po sa pulis na nakalampas iyan, na-timingan kang reporter on the spot. Dahil po yan, mahalat iyang kinagkaperang delay, nagkaperang oras. Aramunta daw kung nata na hit and run ini, uda na putulang kibitis ang biktima. Angel, good morning. Anong latest? Go! Yes, good morning, VP Henry. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay. Susud pangunyan kan mga kapulisan kan Legazpi City Police Station kung si isa ang tag sa dirikan sarong bihikulo na nasa likod kan pagkagadan kan sarong babae matapos dining ma-hit and run. Sorry, paguna ako naputulang kibitis. Gadan palan so tinamaan? Gadan VP. Gadan okay. And naputulan siya kibitis. Gadan naputulan pa kibitis. Opo, Jesus VP. ko, kairak man sige. At bago ni VP Henry, na po mas o menos sa alas 12:45 nin maaga. Sa informasyon na ipinalugas sa Legazpi City Police Station sa pagitan sa isang tagapagtaram na Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang biktima, ang residente kan Barangay Padang, Legazpi City, alagad to insidente nangyari dyan sa Barangay Bigaa. Sa initial investigation kan mga otoridad, po mas o menos alas 12:45 nin maaga, kanasarong sa concerned citizen na informasyon sa duwang pulis sa Legazpi na nagkakondukta ni na mobile patrolling sa lugar kung kaya tulos man ining narespondehan as sila ining duman na nakahigda sa gilid na tinampo itong so biktima and then sa iyang right foot ang putol VP dahil sa pigutbudan na nakatama ini o dahil ini sa matarong na steel fence dyan sa tulay kan Barangay Bigaa.
And nagluwas man VP sa initial na investigation ka na mga otoridad na matapos ining mabangga VP, nakaladkad pa nin haros 10 metro hali duman sa pinangyarihan. And then after ka na 10 meters na ito, so kaduman nakuha ana lawas kining biktima. Naik. Dinarapaman ko ana VP sa Legazpi City Hospital ana nasabing persona alagad ipigdeklara ining dead on the spot. Nangangakudan ang Legazpi City Police Station sa isay man nakahiling. May mga informasyon manungod sa bihikulong nakabangga kay ni o maging sa driver, makipag-coordinate na po din sa pulisya sa saindang hipatural dyan sa barangay Bitano para matawan man ni hustisya itong biktima. Babae ni, yung lalaki. Babae po, VP. Babae, perang edad? 49 years old. Anong oras nangyari? Alas 12? Ako mas o menos. So, More or less, informant VP, 12:45. Po, nag-ano daw dyan si ate sa araw ka na oras, ano? Buda maharong baga dyan? Ay, nako. 40 years old pala. Dahil CCTV dyan, dahil camera dyan na nagkakalatag lamang sa tinampong sa areang yan. May, biga yan, ano? Biga, Apo. Tighapot ko VP si Sir Panya. Paduman galaray sa inyong mga personahe, panganing magundok pa panin na investigasyon and maghanap min mga posibleng footages kung igwa duman sa lugar. Tama ka may CCTV dyan ng barangay na nakatutok sa tinampo. Di ba? Madali yun, mahanap ito. Okay, sus ko kay Eric man, ano? So, yan Matagari mauran ka sa banggi, nag-uran-uran, di man masyado? Di man VP gayud makusog sa pag-uran pero hapot natatayao duman sa biktima. Iyo nga ni. Medyo nagdalagal lang sa mga brain cells ko. Pero ang rason diyan, ang dapat na masolusyonan diyan, ito suicide ang driver kan auto na nagdulag pagkatapos sa babanggan biktima. Opo. Di ba? Itong dapat hanapon na sarawayo na ito kung sisay man itong makonsensya man lamang siya kang imposibleng da niya mamalisyan ito. Oo. Nang gumanganin, malubak ka sa naman, mafe-feel mo kung nasa Manibela ka. Kalagdag VP so biktima ni halos sa 10 meters. Kung nagkaladkad niya ito, di pwedeng may tama sa auto. Di ba? May damage sa auto. Okay. Sige. So, yan VP Henry, ang mga pangyayari man dito kayang palibot with Playboy, Angel Mostaza, DCG. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwan. Mga tugang, kita digdi sa Pilipinas, nabibiktima kan mga bomb scare, no? Nabibiktima kita kang mga informasyon na pipadara sa text, pipadara sa ihulog dyan sa kunsain, pipadara sa email, etc. Dakol nakakaburukag kita pag may nare-receive kitang information na may bomb threat ngaya sa lugar na iyan. Igwa ngaya diyang kibumba sa lugar na iyan. Whether it is joke or not, di po pwedeng gibunan sa tuyang mga otoridad is to respond immediately. Ilalo na po ang mga nasa mga explosive bomb unit kan sa tuya tabing gobyerno, magin ang mga lokal na pulis, maresponde kung totoo man iyan o bako. Kundi, paano po iyan? Anong gigibuhon ta kung kita nakaka-receive po din sa bomb threat? Anong pwede tang gibuhon? Buda kung kita man, mga tugang, yaon sa laog, kung kita, igwakan siring na bagay na na-receive na informasyon. Nganit na dahil sabi kan mga nadangog, ang panic ngaya is the most infectious disease. Nakakaulakit ang panic tabi. Di ba? Kaya pag nagpanik ang saro, halos maulakit yan sa mga pagiriba. Kaya ako niyan pong aga, yaw digdi ang mga taga-regional explosives in K9 unit, RICO 5, mga tugang para sa tuyang information dissemination regarding po sa bomb joke law, asin po ang bomb threat awareness ngunyan. Tangani po na kitang nagdadangog, magkigulam man kita kideya. Anong gibuon taman ng gan? Kaya ang po digdi si Police Executive Master Sergeant Emily Gumba, Police Community Relation Officer, PNCO. Good morning po, ma'am. Welcome po sa DCGB. Good morning po, Sir Henry. Opo. Maraming salamat po sa oras ninyo. At saka kasama natin si Police Staff Master Sergeant Kem Haushan. Good morning, Tabi, sir. Welcome to DCGB. Good morning, ma'am po. Ating sa gabos na tagapagnaw kang sa programa ninyo po sa radyo. Opo. Sige. Inutunta po ang bomb joke law. Ano po ang pinaka
dakol baga pong mga tao na, actually nagsikat baga po ini sa Manila, 'di ba? Sa airport noon, sa mga airport. Pero dito sa atin pala, it is also applicable pag ganun ang ginawa mo. Sige po, Ma'am, ano yan, Emily, ano po, pwede mabigyan mo kami ng gist about bomb joke? Go ahead po. Good morning po. Good morning po sa nakikinig sa Yeah. DCGB. Mm. Actually po, ang bomb joke law po is under the Presidential Decree numbers 1727. Opo. So, ang bomb joke law po, kalimitan po talaga nasa ibang lugar. Kaya lang Oo. dito po sa atin ngayon, so Oo. happen na meron na rin. Yeah. Ang latest na Mm. ano po is yung sa UST po Opo. last July 28. Mm. So ang bomb joke law po is nagko-cover po yan ng kung paano po natin siya, maraming way po kung Oo. paano siya na i-disseminate. Pwede pong sa tawag, pwede pong nakariten, pwede rin pong sa parcel, yung Opo. mga parcel Oo. po natin. Mm. Pwede din po yan na hindi natin alam kung ano po ang nasa loob ng parcel. Meron din po siyang karampatan na mga penalty Oho. kung sakali pong mapapatunayan na tayo ay nag-commit ng Oho. bomb joke law. Kasi po ang mere na pagsabi lang na may bomba dyan Oo. is pwede na po nating gamitin Oo. laban dun sa taong Ayun. sa Yun iba. yata ang joke na hindi nakakatawa pag natanggap mo, ano? Yes, sir. bakit ito gumawa ng batas, bakit tinawag niya na bomb joke? Pero naman yatang bomb threat law, di ba? Kasi pag sinabihan ka, matatakot ka eh. Whether kung totoo man yan o hindi. Pero pag sinabi pa, how do we identify po Executive Master Sergeant Gumba na yung sinabi niya, mayroon bang parang palatandaan na biro o hindi totoo? Kasi kayo, alam ko kayo, pag joke o hindi, automatic nandoon kayo eh. Ano po ma'am ang tingin po ninyo? Actually po, tayo baga pong mga Pilipino, mahilig talagang magbiro. Yeah. Split of the tongue natin, O baka hindi mo sinasadya. hindi sinasadya. Oo. Kaya lang po, yun nga, cover po tayo ng law. Oo. So, hindi mo man po siya sinasadyang sabihin Opo. or meant mo talagang sabihin siya. Oo. Wala pong sinabi sa batas na hindi mo sinasadya. Iya. Kaya, Oo. ang pakiusap na lang po sana namin is, beware po tayo sa mga sinasabi natin. Opo, Lalo yeah, na po correct. pagdating Doon sa tao mismo na Yes. magsasalita. Opo. Kasi tayong makakarinig ng sinabi niya, hindi ka matatawa at hindi ka magkakaroon ka ng matatakot ka. Yes po. 'Di ba? Tama ma'am, nagsimula yata ito sa mga airport noon, pero yung batas natin it applies to all, sa buong Pilipinas. Opo, sir. Kahit anong klase mo na ipadala ang joke na ang kwentong 'yon. Oo. Paano namin halimbawa ako, sinabihan ako may bomba akong dala diyan sa kuan. Paano namin mukhang walang paraan para ma-determine na hindi totoo yung sinasabi niya, ano ma'am? Sa ano po sa tingin ninyo? Para po sa akin, kung halimbawa po ako, yung ordinary na citizen, Opo. wala akong knowledge sa mga bombs. Opo. Kapag ako sinabihan po na may bomba dyan, Oo. syempre po ang Yes. pakiramdam ko kaagad dyan Yes. is totoo. Opo. Kasi lalo na po kung hindi ko kilala. Mabuti po kung siguro po dadalawang isip pa ako kung kabiruan ko, Yeah. Oo. kaibigan, or O kung nagbibiruan kayong dalawa kami, lang, kung opo. kayong dalawa lang, walang ibang Kilala nakakarin. ko. Oo. Baka i-treat ko po siya na is a joke. Oo. Pero kung hindi ko naman siya kilala, Mm. and bigla po siyang magsasabi ng may bomba, is iba po yun. Yeah. Kaya sa amin po sa EODK9, ang bomb joke law po is tinitreat po namin yan as Lahat. true. Yeah. Oo. Kasi hindi po natin alam kung talagang nagsasabi sila ng totoo or hindi. Nahirapan ba kayo mag-respond lalo na pag hindi naman pala totoo after the investigation, wala kayong na-found out? Anong reaction po ninyo ng mga experts sa bomb? Actually po, Mukhang isa waste, di ba? Sa inyo, waste of time yan, di ba? Opo. Kaya lang talagang magre-responde Opo, kayo. Kailangan po namin. Kasi nga, tinitreat po namin lahat ng report po sa amin is
true. Kasi hindi po talaga natin alam. What if kung totoo po talaga Yeah. hindi Yeah. namin na-respondehan. Opo, okay. Sergeant Kim, sir, ano po ang gagawin? Oras po na, halimbawa, may naka-receive kay bomb joke through email, through text, or whatever. Ano pang inot nagigibuhon? Tali ba tulos? I-istorya sa, nag-circular tulos ba ka dyan sa loob ng opisina, sa loob ng campus, o sa kung saan man yan? Ano pang inot nagibuhon para na siya mag-create po nin panic sa sarong grupo o sa komunidad dabi? Of course po, data po paglingawan na Mm. maging kalmado lang po kita. Yeah. Oh. Ang dapat lang po makaaram ka to, so mga personnel na dapat na makaaram, for example, nasa security unit ka kang sarong establishmento. Yan. Dahil mo ipagbalangibog tulos duman automatic sa lugar na I-megaphone may mo. bomba. Kasi mag-decreate nga ito kang panic. Kasi sa bomb threat management, ang pinaprioritize diyan is orderly evacuation. Iya. Kanya duman. Exacto, sir. At Oh. least duman mami-minimize ta na so dalagan kang mga tao na duman talaga sinda maka sa safe place. So sabot mo po ang dapat mong gibuong katong sumay nakaaram, Opo. paabot tapos sa security personnel, then sa security personnel po may supervisor man sinda. Opo. Siya nangunyan po ang ma-decide duman kung kailangan magkaipuan ba magkaiguan evacuation, Oo. and at the same time Oo. ipaaraman po sa alba sa Muya, Opo. also any Yeah. PNP authority po. Mhm. Tapos yung unit halimbawa sa Ligas Police Station, Opo. sinda naman po ang makontak sa Muya para Oo. magkaigwa po kami ng intervention sa incident. Iyo. Yung mga bomb threat po na yan, mayroon bang kayo, sir, parang time ang tawag diyan, yung oras na dapat mari sa inyo kung ano ang unang assessment ng nandoon sa area? Base nga po sa sinabi kanina ni Ma'am Bumba, any incident relating to explosive Opo. ay tinitreat namin yan na totoo. So, Oo. ibig sabihin, as soon as possible is mapuntahan namin yung lugar. Iya. Oo. Kasi yung damage ng explosive kasi is very dangerous kasi. Yeah. Napakalawak Yeah. ng Oo. explosive. Sa mga experience po kasi namin na nagko-cover kami niyan, lalo na pag sa isang lugar, lumabas ka agad yan, yung mga empleyado, nagpapanik talaga yan. Minsan, nag-aagawan yan palabas sa Yes. building, kung ganun talaga, kung ganun sila katakot. Lalo na po yung kapamilya nila. Di ba? Kaya kami po sa radyo, nag-iingat din sa pag-cover ng ganun. Kasi yung nakikinig baga, halimbawa, kapamilya mo nandoon sa area na may bomb threat, apektado yung mga nasa pamilya. Ano po, sir, ang pwedeng gawin para, sabi nga, maging malumanay, maging relax lang po? So, data po paglingawan yung presence of mind. Oo. Dahil po kita mag-create na panic kasi sabi mo nga rin kanina, Opo. ang panic nakakaulat. Iya. So, sa Muya po, ang ginigibo mo po for bomb threat awareness, nagkakandak po kami ng mga seminar, Opo. po kang abakada para magkaigwa pong knowledge ang public na Opo. relating ani po sa mga araw kaning insidente, aram ninda ang gigibuhon ninda. For Yeah. example, may bomb threat, araw kaning atong bomb threat. Iya. Halimbawa, may na-receive tayo sa telepono, maging kalmado lang po kita kung sakaling may caller. Ipailing ta po duman sa caller na Okay. cooperative kita. Dahil tulos po ipagbaba ang telepono. Yeah. Maging mapagmasid po kita, maging aware kita sa mga background kung halimbawa may nag-abot sa telepono, ano ba yan ang mga tanong dyan. Kasi dyan, magkakaigo kita ng hint kung sa ina lugar caller. Kung anong dialect ang ginagamit niya. Opo. Arong nga kaan. Oo. Tapos anong tone kang boses niya, babae ba or lalaki. Tapos dito paglingawan po, nailista yung Yeah. mga sinasabi niya. Kung maaari po, haputon ta kung sa inya linag nga sa bomba. Oo. Kasi that time, magkakaigaw kitang magkakaigaw ng buy time. Kung magkakaigaw kitang dakol na ideya sa background kang caller po. I see, okay. So, yung po magandang mga ganong sitwasyon. Kung sa text po, di ba, sa experience po ninyo, Ma'am Emily, anong iba-ibang klaseng mga bomb scare na ginagawa ng mga malikot ang utak? Dito po sa atin, sir, ang recent po na nangyaring bomb Opo. threat is, yung sa airport po is
through Letter. Oo. Nakasulat lang po siya sa papel. Oo. Nakalagay po doon na may bomba. Opo. Then, yung dito naman po sa UST, Mm. nung last March, the 28 is, Mm. nakasulat lang din po siya. Ayun. Oo. Ito pong recent is through email naman, nakalagay. Okay. May nangyayari po kaya ini ang mga business establishments baga o I do not know sa government agency o sa ibang mga private organization, pero usually po ang response kang establishment is to close the establishment. Sisara nila. Ano po ang pwedeng gawin ng mga business establishment? Kasi pag sinara mo kaagad dyan, baka magpanik yung mga nasa loob ng bahay, ng kwan. Ano po ang pwedeng gawin po, Ma'am Emily? Based po dun, sir, sa sabi nga ni Sergeant Kem, kung makareceive man po tayo ng call or Opo. anything po na makita natin, dapat po maging kalmado lang tayo. Oo. Para po hindi magpanik yung nasa loob ng establishment. So, ang gagawin po natin, tawag po kaagad tayo Yeah. doon sa concerned na station kung saan malapit. Then, ang station po, tatawag po yan sa amin. Opo. So, kami po, sir, kapag nagkakandak po kami ng Project Abacada namin, Opo. pinapakiusap po namin sa mga establishment na magkaroon sila ng bomb incident plan. So, just lahat in case yun, po, just bomb in- incident plan. opo. Okay. Parang katulad lang din po nung sa fire. Oo, mga Na kung just in case meron po silang ganyan na sitwasyon, meron po silang plan kung saan saan dadaan. niya dadalahin yung mga tao. May sunog, may earthquake ngayon, di ba? Opo. Saan tatakbo? Yes Parang po. ganun din Parang pala. ganun din po. Yan po ang Bomb incident plan. Opo. Okay. Yan po ang pinapakiusap namin tuwing kami po ay nagkakandak ng abakada. Pwede siguro yan ilagay sa Pwede ba yan, Sergeant, Kim, ilagay sa ordinansa ng mga city or munisipyo? Parang, I do not know, i-require nga yan sa pag-renew ng business permit, di ba? Kasi yung mga fire exit baga, sa construction, fire exit, ano pa yan? Mga sa fire drill. Kinukuyan baga sa occupational safety. Ano kaya, pwede ba yan parang ganun, tabi? Sergeant, Ma'am Emily? Sa tingin ko po, sir, pwede. Kasi, Di ba? Oo. kung nagkakaroon nga sila nung Evacuation sa fire, plan. Parang Diba? ganun po, sir, kasi ang purpose nung is same lang naman po nung sa fire, Yeah. sa earthquake. Iba nga lang yung pangalan Yung is approach. bomb. Yes, Oo. po. Sa tingin ko po, sir, pwede. Pwede Alright. May reaction si Colonel Nestor Belga, retired na po ito, Chief of Police. Kilala siguro niyo ito. Sabi niya, ang response ng mga establishment pag may bomb threat, bako na automatic i-close ang establishment or i-suspend ang klase. May procedure kung ano ang gigibuhon. Takon every time na may bomb threat, i-suspend ang klase or otrohon sinda kayan. Reaction po, tabi, Ma'am Emily. Or Sir Kim. Yes, ma'am. Go ahead po, ma'am. Tama po yun, yung sabi ni sir. Good morning po, sir. Dapat po talaga, yun na nga po yung sinasabi namin, Yeah. yung nakalagay po yan sa bomb incident plan, kung paano po sila magre-react dun sa ano. Yeah. Kasi kung every time po talaga i-close and Opo. i-suspend ang class, talagang palagi pong gagawin yan. Yeah. So, ini-encourage po namin na ang lahat ng establishments, pati po sa school, nagkakandak din po kami ng abakada. Yeah. Magkaroon po sana sila ng bomb incident plan and yung tinuturo po namin during the abakada, Opo. sana po isa puso nila. Oo, para oo. po, every time po na magkakaroon sila ng ganyang sitwasyon, alam na po nila kung ano ang gagawin nila. Yeah. Pwede po ma-refresh sa ating listeners kung anong Abacada project po ninyo. Actually po, ang Project Abacada po is awareness sa bomb, Okay. of bomb that kills lives and destroy properties. Ayun. So, Abacada. Abacada po. Okay. Stands for. Yun. Okay. So, ganun pala ang kuwanan, So, importante talaga na may ganong sitwasyon. Sabi ng texter natin, sabi ng listener natin, nakatext, sabi niya, good morning po. Yung mga bomb scare na yan, ang iba, kagagawan niya ng mga gustong ma-damage at gustong ma-damage at
alarm lang ang isang negosyo o ang isang lugar, maging ang community, gawa yan ng mga, siyempre, baka man sa tultol na pag-isip, gawa yan ng mga masasama. Pero pag nahuli po kaya sila, ano ang karampatan siguro ito? Anong karampatang penalty? O sige ma'am, last ko sanang itatanong sa inyo yan, pero tinanong ng listeners natin, ano yung penalty para sa bomb threat na once na siyempre dadaan po sa due process, ano? 'Di ba? Dadaan yan sa due process. Once na convicted po siya ng court o ng korte, ano pang pwedeng ibigay na penalty sa ganong mga tao po? Ang sa pagkakatanda ko po, ang penalty po is 5 years imprisonment and meron Pwedeng pa po makulong siya, pala. Pwede po siyang makulong and meron pa po siyang 40,000 fine. Oho. Tama ba ako ba? 40,000 na fine. Okay. Okay. Thank you po. Sandali lang ta. Halat ng una. Napindot ko lugod sa gilid kan. Ano yan? Who are the persons to search for suspected bombs? Dalawang tanong po. Yun na muna po. Sino ang mga personang mag-search para sa suspected bombs? Actually po, ang authorized po na mag-search is kami po Kayo, na okay. nasa EOD K9. Ayun. Sa mga community, alam nga sa school, establishments, o kung ano, wala, diba, kumpara sa kuryente nga, mayroong bagang electrician dyan. Sa inyo, hindi pwedeng i-share yan sa kung sinong ituro na basta-basta, no? No po, sir. Hindi pwede, dapat ma-expertise talaga. So, kailangan, kahit ang pulis, hindi pwedeng, pag pulis ka ngayon, naka-assign ka sa local police, ikaw na, hindi pwedeng gano'n na wala siyang expertise. Pero paano siya i-secure na hindi po siya, para ma-prevent na hindi siya, tama ba? Ang tanong, paano siya i-secure na yung bomb na yun kung talagang may confirm na nandoon? Actually po, yung sa Project Abacada namin, Opo. na itatakel po namin doon yung first responder. Okay, na yeah, sinasabi. correct. Yung first responder. Usually po, pag sa school, ang first responder po natin yan is yung teachers, security guards, kung sino po yung yung mga sa janitorial. Opo. Kasi sila po ang naglilinis. Baka siya nakakita. Yes, opo. Kaya tinuturo po namin doon kung paano po nila ano po ang gagawin nila bilang first responder. So tinuturuan po namin kung paano ang pag-cordon, pag-secure nung area, and kung paano niya po i-treat yung assessment niya na yun ay positive. Yeah. So, yun nga po, hinihingi po sana namin na yung mga naturuan na po namin ng sa Mga ganon. Abacada, Kung sa parang sana first po, aid. i-ano nila, isa puso po nila yun kasi hindi po yun para lang sa amin. Para din po yun sa kanila. Kasi kami po, syempre malayo. Sila po yung naandun mismo. Yeah. Kaya, mas maganda po kung isa sa puso nila yung mga ginagawa naming mga para sa kanila. Yeah. Di ba, Sergeant Kim, may mga insidente na parang may nahiling lang yan na box duman, di ba? May nahiling yang nawalat na backpack, etc. Pag anong ang sitwasyon pa, anong garaw dapat nasa top of the mind kang mga yaon dyan sa establishment na yan? So, pag ganyan pong mga sinabi nyo po, Opo. tinitreat sa unattended baggage or luggage. Iyan, correct. So, kung wala po talagang nag-claim kang ano na ito, particular baggage or luggage, i-isolate po ninda yung area. Okay. I-cordon po ninda. Wag bubuksan yung box. Wag pong Wag gagalawin. makikialam. Kasi there are several instances na pag ginalaw mo yung ano, maaaring sumabog yung kung sakaling may explosive sa kuning loob. sakali. So ganon, i-isolate nila, i-cordon yung area. Then tumawag po sa aming opisina kasi by utilizing K9 dogs, yung i-guide siya ng handler natin to conduct a sniffing operation para ma-confirm natin kung may any presence po ba ng explosive hazards
Oo. doon sa item na yon. Aso talagang aamoy niyan, sir, ano, Sergeant? Yes po, yes. Di pwedeng tower. Okay, sabi, another question, what should the person, actually, napasadanta, pero baka ma-expound, what should the personnel of the establishment do while waiting for the EOD? Baka madagdag po ng paliwanag. I-secure lang po nila yung, Yung area. Oo. Yun lang pinakang number one na ano po. Mm. Secure lang po yung area. Oo. Tapos yung, wag, sabi nga ni Kem, maging kalmado lang. Yeah, Kasi nga, kalmado pag nagpanic po kasi tayo, Yeah. mas lalo pong ma-aggravate yung Opo. issue, Oo, yung oo, sitwasyon. totoo. Kaya, yun po ang pinaka-the best. na way. Sa Kwampo, sa mga local police, wala pong local police member na trained sa EOD? Yung Kasi sa inyo po, police ngayon, local police. Kasi dito po, na-observe halimbawa po namin sa inyo, tumatawag sa inyo sa kampo talaga. Kahit na lang local police, tumatawag. Wala pong ganong parang separate sa municipal na mayroong palang 2 o 3 taon na may expertise dyan, ano? Wala po, sir. Pero meron po kaming PECO, yung mga provincial EOD-K9. Opo. Buong province po ng Region 5, meron Ayun. po kaming mga PECO. Mayroon. Kaya kung meron man po sa ibang province, meron pong mag-respond po sa kanila. Ayun, okay. Si Kuya Nes, nag-missed call pala si Kuya Nes. Baka mayapot katabi sa satuyang mga pag-iriba. Magkakatabang si Kuya Nes sa pag-discuss. Dating pulis ini, dating chief of police. Okay. Ano nga ni pusod kong hapot sa endo. Ano pong iba-ibang klaseng bomb, ano yan? Mga, ano nga po ka? Iba-ibang klase na bomba. Halimbawa, di ba mayroong pinapadala lang sa sulat? Tama ba yun, Sergeant Meron Emil? po. At sagutin ko muna si Colonel Belga. Baka may gusto siyang i-share sa atin. Hello, Colonel. Sir, magandang umaga. Good morning, sir. Hello, good morning. Apa. Good morning. Yep. Ang kuyang ko lang, halimbawa pag may nag-bomb scare, ako sa pagtubod ko, ang pinakang maray na mag-search kang suspected bomb Oo. o maghiling kung igwaki suspected bomb are the personnel of the establishments themselves. Oh, habang dai pa sa EOD. Oo. Hindi yung mag-search talaga sila, at least visual search. Yeah. Oo. Visual search. Why are they supposed to be the best qualified Yeah. people? Because they know the place. Yeah. Yeah. Aram din da kung ano ang niya unduman na day man dati duman. So, familiar ako digdi ini sa establishment area ko ini. May Opo, mga yeah. area mambagaan. Correct, So, correct. familiar ako, aram ko kung ano ang dating niya unduman. Then, all of a sudden, may backpack or ano ba man na karton na niya unduman na dahil man dati duman, then magduda na ako. So, Yeah. consider ko na ito na suspected bomb. Oo. So at least arog baga kang UST, dakulaon man ang area ninda, Yeah. Yeah. makukuyan mo kung hain sa na ito. Yeah. So at least pag abot kang EOD personnel, may mag-guide na to Kung duman, saan. sir. Yeah. O dakulaon ang area, maabot sa EOD personnel, dahil man sila familiar sa lugar, is search in the dakulaon na area, Lalong, yun ano. o baka suminabog na kung saan, Tama. tadak idea kung Yeah. hain. So, ako sa hiling ko, the best people to conduct the initial Oo. visual search are the personnel themselves. So, Yeah. siguro, parte yan kang training kan mga personnel na sinda mismo, familiar sa lugar ninda, and every time na may something na niya duman na daiman duman dapat, daiman Opo. duman dati, Opo. they should already be cautious, maski dahil ki bomb scare or whatever. Opo. Okay. Thank you. Thank you, Tabi, Colonel. Ma'am, reaction po, Ma'am Emily and Sergeant Kim. Actually, sir, tama po Yeah. yung sabi ni Sir Belga. Ang pinakang the best po talagang yung gakandak Sa area. initial search Oo. is yung Opo. personnel po ng nando. Kasi sila po talaga ang nakakaalam ng Yeah. area nila. Oo. Kami po, kami na po ang magsi-search thoroughly. Oo. Kung saan po yung
nakalagay doon na katulad po nung naka-specify sa sulat o sa naka-specify email po siya, niya, for example. doon po kami magtuturo search. Kasama po ang K9. Yeah, oo. So balikan ko yung sinabi ni Sergeant Kim kanina na pag may tawag o for example, nakausap mo yung nag-issue ng bomb scare, may nahon lang, tanungin kung saan linagay, di ba? Yes po. At di ba? least may ideya po. O may ideya kung saan. So, kung isisa itong naka-receive na ito, may ideya sa kung saan binugtak, kung totoo man sa sinasabi ka ito, at least pag abot po nindo, pagdating po ninyo, nandoon na yon, automatic na mapupuntahan ka agad ninyo. Ano? Yes po. Ang problema lang, kung walang sinabi kung saan, Ang importante po kasi diyan is magkaroon tayo ng knowledge sa background nung caller. yeah. Kasi inaalam natin yung siyempre alamin natin yung identity niya. Yeah. Kasi yun hindi natin kilala kung sino yun. Oo. Magkaroon lang tayo ng hint. Mas maganda niyan, magkaroon tayo ng ilista natin para hindi naman makalimutan yung mga sinasabi niya. Checklist. Okay. Balikan ko yung tanong ko pa niya. May iba-ibang klase ba ng ano yan? Parang bomba na baka walang bomb threat pero may nakita kang ganun sa area mo na hindi siya nakabalot o whatever. Ano pong mga iba-ibang klase na makita lang namin ng mata, baka explosive ito? Ma'am Emily or Sergeant Kim. Go ahead po, Ma'am Emily. Ang usual po na nare-respond namin is Opo. yung unattended baggage. Okay. And So, kailangan pang i-open yun. Opo. Meron din naman pong sa vehicle. Kailangan din i-open yun. Pero po, Opo. bihira naman po yun. Okay. Meron din po tayong letter na yung pinapadala sa Nasa letter. Hindi sobre. po natin alam kung bukas natin. Then, meron din po tayo yung sa parcel. Ang ano lang po namin sa parcel is kasi uso baga po ngayon ang Shopee. Yeah. Oo, delivery. Yeah, Delivery. Kung wala naman po tayong ina-expect na delivery at wala naman tayo, huwag na po natin kunin. Kasi oo, tama. kung makikita po natin dun sa parcel na iba ang address or hindi naman natin kilala kung saan galing, huwag na po natin kunin. Kasi pwedeng hindi yun parcel talaga na para sa atin. Maaaring. Maaaring may iba. Yes Okay. po. Aside from PNP-EOD, may agency po o organisasyon po ba na iba na pwedeng tawagan in case of bomb threat? Sabi ng texter natin. Kayo lang po talaga, no? O sa local police? Meron po kaming mga ibang agency din po na meron din silang EOD katulad ng Coast Guard po, kasama rin namin siya doon sa ang Naval. Opo. Naval. Ang Army meron din po, sila. ang alam ko, ang Philippine Army, Navy. meron din po, opo. Ayun. So, kung ano yung pinakamalapit o whatever, pero paano po kayo ma-reach out kaagad ng ating mga listeners in kaso may ganong sitwasyon? Sa ngayon po, meron po kami mga ways, nagbibigay po kami ng mga flyers. Okay. Ngayon, dun po sa flyers namin, naandun po ang mga contact numbers ng hotline, Reco Hotline, Albay Peco, kasi ito po ang nasasakupan ng Albay. Then, ngayon po, meron pong mantra yung bago nating Chief PNP. Tawag lang po sila sa 911. Yan, yun ang pinaka-secure. 911 kaagad. 911 kaagad. Kasama ba kayo sa 5-minute response ng PNP chief sa order? Actually po, ang mantra po ni Chief PNP ng 5 minutes na response is sa buong PNP po yan. Ayun. So kasama kayo. Kasama po kami. Kaya lang, dumadaan nga muna po sa local police bago po sa amin makarating. Yeah, opo. Sabi ng texter natin, Henry, pakitanong po sa kanila, may mga luma ng bomba na nahukay sa kung saan-saan. 'Di ba? Kasi nahulog yata ng bomba, na bomba ng Hapon. Yes. Ano pa ang pwedeng gawin kung iyan ay masyado ng luma o mga may takla na? Ano nga ang takla sa Tagalog? Kalawang. May kalawang. Yeah, may kalawang na. Sasabog po ba yan? Sumasabog po pa ba yan? Reaction po sa texter natin. Yes po. Kasi wala naman pong expiration ang Bomba? Talaga? So walang expiration na? Opo. Kaya po, nagkakandak din po kami ng mga inspection sa mga junk shops. Kasi usually po, pag yung ibang mga community natin, pag nakakitang bakal o ano,
dadalhin sa junk shop. Okay. So, kami po, part po yan ng daily routine namin. Nag-check po kami ng junk shop. Oo. Kasi baka po merong naibenta sa kanila. Oo nga, ano? Opo. Oo. So wala pala, hindi nag-expire yan pala. Pag nandoon yung sa loob, talagang may chance ang sumabog yan. Ano pong mga chance na ang ibang bomba sumasabog? Di ba, kami, wala akong alam dyan. Noon mga nababasa namin na pag nahulog, tama ba yan? Pag nahulog nga, Sergeant Kim, pag nahulog or, di ba may detonator po yan? May mga bata bagang nilalaro ang paminsan yan, may mga kwento-kwento. Sige po, Actually Sergeant. po, sa Apo. mga ganyan na mga unexplosive ordnance, number one na nakakapag-initiate dyan is yung linalagari nila. Nagkakaroon siya ng Oo. friction or heat. Oo. Actually, marami nang nangyari ba ganyan sa balita, makikita natin Correct. sa balita. Oo. Ginagamitan ng acetylene. So through heat, na ano yan, yung activate niya yung explosive doon, yun ang nagiging sanhi ng pagsabog niya. Okay. Oo. So yung pagkahulog po, may chance bang ganon? Pwede din po yung kasi yung impact. Oo. Kasi ang ibang ordnance, especially sa mga military ordnance, may mga ano yun? Fuse, may mga May fusing system siya. Oo. Na pag doon talaga tumama sa part na yon, magkakaroon siya ng reaction. Oo. Ma-detonate na yung unexplosive ordnance. I Pwede din pong see. mangyari yun. Okay. Good morning, Henry. Saludo ako dyan sa mga kausap mo. Timbang buhay baga ang pag-detonate ng bomba. Yung mananggan, ma'am, ano? Di ka mo kamping kukulbaan. Siyempre po, Siyempre, sir. meron Oo din, naman bilang po. tao. Opo. Oh. Pero hindi naman nakakatakot po yan. Kung nakakatakot po, siyempre nakakatakot din po. Sa mga pelikula, sa mga pelikula pag nagkakat ng mga... Alright, good morning po. Vintage, yung sagot na ito kanina, yung pagsabog daw ng mga vintage bomb, kasi wala siyang expiration, magagalawin. I-refer ka agad sa tamang authority. Okay. Sige po, wala na akong tanong. Baka may gusto kayong i-share pa sa listeners natin po. Alin po? Sige po. Ma'am Emily. Good morning po ulit. Gusto ko lang pong magpasalamat sa DCGB, Sir Henry. In behalf po ng OIC namin, Police Major Mark Moses Dave, and Director ng EOD-K9, sir. Opo. Police kay Sir Magno po. Yeah. Sa mga listeners po, salamat po sa pakikinig, and sana po meron kayong nakuha kahit konting knowledge Very good. pertaining po sa bomb threat. And kung meron man pong mga establishments, schools, or kahit po nga dito sa media, Opo. willing naman po kaming mag-conduct ng Project Abacada for awareness Opo. po. Yeah. Just reach out po ng contact number namin sa hotline namin. Opo. And yung mga flyers po na binibigay namin, lagi naman po kaming actually, meron po kaming dala kasi sige sabi po. ko nga, iiwan ko po dito. Magpaiwan po kami ng ilang... Okay. Sa akin na po yan, ma'am. Opo. Ang hotline po namin is 0917 1000 373. Opo. So, kung meron po kayong mga concerns or kung gusto nyo po ng magpakandak ng awareness, pwede nyo po kaming tawagan. Opo. Or punta po kayo sa office. Located po kami sa Camp Ola. And again po, good morning and maraming salamat po, sir. Opo, may pumasok pong text. Sabi niya, bakit po ang bala ng M203 pag nahulog, sumasabog? May case po kasi na ginawa ng paperweight, yung bala ng M203, nung mahulog, sumabog. Kami ang paperweight niya, M203. Yung tanong po, ma'am, Emily. Actually po, yung katulad nga ng sinabi ni Kem, maaring pagbagsak niya, may tumama yung fusing system niya. And meron po kasing mga pag merong nagro-rotate po siya. Oo. Pag na-activate na po yung Sasabog yun. Ayun. So ibig sabihin yung bala ng M203 parang di ba parang sardinas pa ang itsura noon? 60 mm yun. Iyon, ano ang tawag po noon, Sergeant? Actually, yung pinaka niya is 60 mm po. Yun Ay, ang yun. sinasabi mong parang yung Oo.
mas familiar sila sa tawag ng sardinas. Yung Oo nga, parang- oo. So, hindi pwedeng gawing paperweight yun kasi Opo, kasi nagkukontain yun ng explosive, very dangerous po yun. ayun. Okay. Siguro ang sinasabi niya yung nangyari sa Manito. Siguro parang gano'n yung kwan niya. Oo. Sorry po, may pumasok. Diyos ko, makompaletong usapin na ito. Mabinta pala. Di ba may mga bomb na nasa letter lang? Yung parang pulbura lang, tapos pag inopen, ma-inhale, mamamatay na yung tao? May consider po ba yun na bomb? Di ba anong mga tawag nun? Mga Actually po, meron tayo yung sinasabing yung sa CBRN, yung mga Opo. chemicals. Okay, yeah, Baka po yeah. yan yung... Baka yung minimin ng yung texture minimin natin. niya. Oo. So, katulad po nung nasabi ko kanina, meron tayong mga iba't ibang klase ng yung Oo. sa letter. Oo, Yung oo. kaya, kung meron man pong dumating na hindi naman natin ina-expect, wag na po nating i-open. Yeah, correct. Yan ang pinaka-safe dyan. Part of emergency evacuation ang bomb threat sa sarong establishment. Kaso, wara sa emergency drill. Kandole na required gibohon. Discretion kang security at management if i-execute ang bomb evacuation plan. Yung mananggad ano. Tama. Ang nag-react kaya po si si Dr. Cristianan, Kwan po siya, occupational safety expert po ini. Tama, sa mga drill talaga, hindi sinasama yung bomb threat evacuation, ano. Kaya rami yan, fire drill and earthquake drill. Yung kwan talaga hindi, nasa discretionary. Siguro dapat maging mandated ito ng Department of Labor. Thank you, Tabi Pade. Alright. Okay na po, mukhang wala na okay. Wala na, okay na. Baka may pahabol pa po bago kayo bitawan. Yung number naman, pwede pakiulit po. Yung number po. Ang hotline po namin, Hotline. 0917 1000 373. Ayun. Oh, yan po ang pwede nung tawagan. Okay. Sige po, wala na. Thank you po, ma'am. Police Executive Staff Master Sergeant Emily Gumba. Baka ma'am may dagdag pa kayo. Go ahead po. You have the time. Baka may gusto pa kayong sabihin. Sa ngayon po, wala naman kami Apo. masyado ng impart. Mm. Yun lang po yung Project Abacada namin. Mm. Gusto ko lang pong i-reiterate na willing po kaming magbigay ng awareness Apo. sa community. Just reach out po. Yeah. Actually po, nag-iikot naman kami, nagbibigay po kami ng mga letter Mhm. sa mga school, establishments. Mhm. Sana po i-accept nila Yeah. yung namin na makapagbigay ng awareness Opo. sa kanila. Opo. Police Staff Master Sergeant Kem Haushan, sir. Go ahead po. Okay na po. Sinasabi na niya. Ikaw talaga. The best ka talaga. Alright. Sige Ay, po. Yes, ma'am. Go idagdag ahead. ko lang po, Mm. wag po natin kalimutan yung mantra ni Chief Yeah. PNP. Mm. Just in case na meron po kayong kailangan, Mhm. ang police ay nasa cellphone na. Yeah. Just call 911. Yeah. Yan lang po. Yes. Thank you so much. Mga kaibigan, friends natin from Regional Explosive and K9 Unit, RICO 5, para po sa mga information na kapakinabang ngunyan pong alas. Sige ma'am, from time to time, magtakapon daw kami po sa Indo para sa mga interviews na ganito. Naalata ko lang na yung mga listeners natin, marami ang interesado sa ganitong usapin. At kasama po niya si Police Staff Master Sergeant Kem Haushan, Investigation PNC. Ano nga naman PNCO? Police Non-Commission Officer. Yan. Alright, thank you po. Ladies, tama ba? Anong tawag dyan sa gender? Men and woman of the Philippine National Police mula ko sa RICO 5. Thank you. Mga tugang, magbabalik po kami. Makalipas lang nito, 8:42 oras po sa DCGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement.
bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Marine Capsule, ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Rasa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gamat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Rasa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver-Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver-Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver-Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asing stress at waldaw.
Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po ka Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 09134. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang 6 minutos bago magabot ang alas 9 ng aga sa tuyang programa. Ang Ramon Tadawan, mga dagdag na bareta, hali po dyan sa luwang. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Joshua Bino, may dagdag na report. Joshua, buhian mo. Yes, good morning, BP. Good morning sa mga paraantabay. Wara nang mas makulog pa sa sitwasyon, layaong kapermi para sa iya, pero dahil ka lamang sige-intindi, hanggang sa dagos ka ng pinabayaan. Iyan tabi BP Henry, ang posibleng namamatingon yan, kan ipinagibong overpass sa sentro kan Daraga Albay, at sa kaloy-haloying panahon, dahil man tigagamit kan mga tao. Masakit talaga ang ganon. Actually, nandiyan ka lang, hindi ka pinapansin. Di ba? Hanggang sa pinapabayaan. Yaong ka lang dyan, hindi ka pinapansin. Correct. Tapos hanggang sa parang gusto mong mamansin pero hindi pinapabayaan kang palagi. Hindi ka man lang kinakausap o hindi ka man lang inalagaan. Tama. Masakit yun. Kung ang overpass na ito nakapagsasalita, nagreklamo na to na hindi siya mahal ng ating mga kababayan dyan. Kaya ang sitwasyon mo niyan, kan overpass na initabi dito Henry, pwede na nga ning istaran kimaligno. Ano na yan? Baka istaran na yan. Kalat na. Ako sa iling ko, baka kumalignon mag-istar dyan. Ano? Baka maraot ng elemento kan sa tuyang banwaan. Diba? Diyan, mga araw baka nalugan dyan, nag-istar ang posibleng mga demonyita sa tuyang palibot. Ano, paano kibasura na? Paano yan? Dahil naman tigagamit di pero yun ang panahon. Ang overpass ko ta na ini, ang purpose, iwas aksidente sa mga nagbabaralyo, buda iwas traffic. Kundi, mas pipili kan mga tao na mag-agi man giraray dito Henry sa irarom kan overpass na ini at makipagpatentero sa mga bihikulo. Siguro, abo man mag-effort na masakat pa sa hagdan, masakat sa taas, mas mababa naman sa hagdan. Opo. Kaya sayang initabi dito Henry na ipinagibong overpass digdi sa Daraga Albay. Tadaim man sige-intindi na sa ngunyan ang presenting sitwasyon tambak na nin mga basura. Anong plano dyan, tabi? Aram mo, Joshua? Aram mo kung perang kantidad ka? Nasa more than 1 million yung kampanaw ni. Mahal man pala. Panahon na yan ni former Mayor Ching Triunfante. Ako ang assign na reporter ka ito sa Daraga. Kan iyang pinag-inaguraran. Mahal ka pero parang walang halaga. Oo nga, mahal ka pero wala, hindi ka pinapahalagahan. Kasi ang purpose kaya, kahit tubaga, ang issue sa Daraga, ang traffic dyan, di basta-basta na-resolve.
Tanganing ma-resolve ang traffic dyan. Iyan na Rizal Street ka ito. Bako ang one-way, two-way yan. Sabatan dyan ang auto kampano. Talagang grabe talaga. Pag uminagi ka dyan, talagang solve ka. Ang naisipan ka lokal na gobyerno, magbugtaki overpass. Nan mga tao na mga makusog palumakaw, sumakat dyan, mababa ka duman sa ibong na parte. Bakong luwasan ka, may escalator. Sa may mall. Sa may mall, sa may LCC. Yung mga luwasan ka yan, yan ang pinaka-safe na agihan para lang aksidente. Buda, ara mo Diyos pa, binugtakan pa nga ng kirilings. Ginapot mo sa railings yan? Binugtakan niyang kirilings dyan na bakal para ang tao, umagi sa gilid ng tinampo, shoot ka sa overpass. Correct. Di man nangyari itong kuna ito. Di man. Ito, hinurulbot na lamang sa overpass. Binugtakan na sa tao ki overpass. Okay, overpass ki railings. Binugtakan sa tahaw, binugtakan sa gilid. Guminibo pang ordinansa dyan na anti-jaywalking para na ka magpaparakro sa tinampo. Wala man talaga. Yun ang sinasabi talagang mahal ka niya, pero hindi, mahal mo siya, hindi ka niya mahal. Mahal ka, pero hindi ka pinapahalagahan. Oo, hindi pinapahalagahan ang pera ng taong bayan na ginasto dyan noong mga nakaraang panahon. Dapat siguro, panahon na, ang pagbabago. Tangkilikin natin ang sarili. Pagbabago. Sabay tayo sa biyaheng progreso. Naisama sa up ang overpass na iyan para makita ng tao. Pag-click mo, the most, ano daw ang kuwanang para sa tourism purposes, ano? Sa nakasurat, bawal umihi dito. Giri mo ng ihianan. Iyo na? O nga, mo na natayan ta, ano yan? May parang red horse na? Salbatan ng pangyayari. Ay, nako. Paano nagbasura? Grabing sako. Ano makasurat dyan sa mga... May awot na pat... Ano yun? Masita sa tin. Ano mo nagtubo na sanaan dyan? Awot? Nagtubo? Albatan. Ano nga may kaon-kaon mo dyan nagrekulungan si Kuan. Kalampati garoya. Ano ba yan? Anyway, karoon na kan si Mayor Vic. Duwarin kita na kitang oras ugaring. Karoon si Mayor Vic. Baka pwedeng... Gamiton tayo yan. Okay. Yan tabi, BP Henry. Sana gamitin at mapahalagahan ang mga nandyan para sa atin. Joshua, goodbye. Mas madali na magbalyo sa tinampo kaysa magsakat yan. Ang sabi kan mga tayo, mo nang kaugakan tayo yan. Nalim mo na. Samantalang kung kita, minadurumang kita sa Manila, mas kano kalangkaw kan overpass, minasakat kita, habo kitang magbalyo sa tinampo, tama auto. O dyan, baga mautoon man, habo kitang magsakata, nagkulugan tuod ta. Gabaunan salbatan ng an. Baka man pa ako nagit, nag-suggestion man sana. Nag-suggest lang. Marikan, gabi mong ordinansa na mag-agis na dyan, mag-shoota. Di ba? Tan mag-shoota, gusto niya magparalakaw na naka-holding hands. Hawakan mo ang kamay ko, please. Hawakan mo ang kamay ko. Akyat tayo doon. Hawak-hawak ang kamay. Lakaw-lakaw. Please. Tapos nga, sige, okay. Okay, ayos ka lang ba, babe? Ayos lang ako, babe. Sige, dito ang kamay mo. Hawakan yan. Ano, overpass? Paano kibasura? Salamat po. Goodbye. Maray na aga sa Endogabos. Mainit naman ang bata. Tapos na ang programa ko. Nag-init naman ang payo ko ngunyan na aldaw na hindi naman na. Saga naman. Burdiyan na po naman.